Guys, good afternoon guys. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan kung saan i-update natin ang sitwasyon dito ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. So, ayan kung napapansin nyo guys, mamaya pupunta tayo dun sa ano, sa Pangpang. Titingnan natin ang sitwasyon doon kung okay yung Dolomite Beach. So, ayan, shoutout nga pala sa mga kababayan natin. Shoutout dyan sa mga OFW, mga kababayan natin dyan abroad, mga Filipino community guys, shout out sa inyo. Ayan. Ayan, ingat kayo dyan guys. Ayan, update lang tayo ngayon sa Dolomite. Ayan, shout out sa mga taga Aldana dyan, sa mga parent, mga pastorero, mga kaibigan niya, shout out. SPTA, ayan, shout out kay Pres Ninyo. Ayan, shout out dyan. Shout out kay Ryan, kay Raquel, kay Rose. Ayan, mga teachers ng Aldana, shout out kay at kay Ryan, shout out dyan. Dito ako ngayon sa Dolomite Beach guys. Napakainit ngayon. Titingnan natin ang sitwasyon dito kung ano. May nakita ako kanina guys. May nakita ako kanina. Ano, makarumi ng ano natin Dolomite Beach. Sisilipin na natin guys. So ito na guys. Oh. So pagkatapos ng habagat guys, ganito na ang sitwasyon. May nakikita tayong ito, tingnan natin dito guys. So ito ang nakuha ng mga tagalinis dito sa Dolomite. Ito ang mga puno, may mga puno ng nyug dito. Mga kahoy-kahoy, plastic. Marami ito guys. Doon pa sa dulo. Ayan, shoutout sa 7 million. Pakilike lang. Like lang ang video natin, pakishare. Ito po ang live natin, ang sitwasyon natin guys. So ayan, nakita nyo, maraming basura. May mga kawayan, kahoy-kahoy. Palapa ng nyog, may helmet pa ako nakita guys. So ito ang sitwasyon ngayon. Daming sako. May nyog pa guys. So banda doon, marami pang. Ayan, shoutout sa 12 million in the house guys. Ayan, shoutout. Paki-like lang po ang video natin, paki-share para ma-update naman yung mga kababayan natin. So ayan, ito yung Dolomite Stone. Ayan. So may nakita tayo ditong patay na isda guys. Oh. Yung ulo ng isda. Yung Manila before. So nakita nyo guys. Napakarumi. Ito na ngayon yan. Oh. So ito yung Dolomite Stone. So kanina may nakita ako dito. So, ito isda. Oh. Laki yun. Ayan o. Laking isda niya. Namatay lang dito. Napadpad siguro. Yan yung buntot o. So ayan, pupunta tayo dun sa ano. May nakita. So ayan guys, may mga styro o. Oh, mga kahoy. After ng ilang araw. Ilang araw na ayan o.
na ulan dito ngayon guys ang sitwasyon dito. Ayan, yung mga plastic sako, styrofoam, pagkain, kainan ng mga plastic, kahoy, bote. Ayan. Ayan guys, shout out sa inyo dyan guys. Ito ngayon ang sitwasyon ngayon sa Dolomite Beach. Grabe ano. Ayan, 7 million in the house. Guys, paki-like naman po. Paki-like naman po ang video natin nandiyan sa taas. Nasa taas guys, nasa kanan guys. Paki-like naman po yung ating live. Paki-share kung gusto nyo guys. So, ayan, paki-like na. Nandito may mayroon tatlong mga chat dyan sa taas, sa kanan. Dyan yung paki-like na naman. Maraming salamat guys. So, ayan. Meron pa ako nakitang parang malaking ano dito. Malaking net. Ayan, nilagay nila dati to parang yung sala nila to dati Oh, parang crossbow yung pinasala nila dati. Ayan, shout out sa inyo dyan, 14 million in the house. So, ang sitwasyon natin dito guys. Ayan, paki-like lang po ang live natin guys. Paki-like lang po. Salamat. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Paki-comment lang po kung taga saan kayo. Shout out kay hindi ko mabasa guys na napakainit dito. Ayan, shout out kay Mendoza dyan. Ayan, shout out kay Mendoza. Shout out sa inyo dyan. Ayan, ito po yung sitwasyon natin. Ayan guys, nakita nyo. Daming dumi. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach kung saan ay update natin ang sitwasyon dito. Ayan, kung napapansin nyo, maraming dumi. Maraming dumi dito guys. Sa ilang araw na umuulan guys. Ito ang sitwasyon ngayon. Daming tambak doon na sako. So ayan guys. Ayan ang sitwasyon ngayon. Ang daming basura. After 5 days na ulan. So, ayan. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. God bless you all. Bye. Love you all. So, ayan. Napansin nyo, guys. Hello, guys. Shout out sa inyo dyan, guys. Ingat kayo dyan. Shout out. Sa Dolomite Beach. Update lang sa Dolomite Beach, guys.
mga isda tayo nakikita guys. Medyo masangsang ang amoy dito guys. Marami kasing patay na isda. Ayan, medyo high tide tayo ngayon. May malaking kahoy ako nakikita doon. Oh, ayan oh. May malaking kahoy. Medyo malakas yung alon, no? High tide. Marami nakikita patay na isda. Ayan, shoutout. Joan. Shoutout din dyan, sir. Ayan, oh. Eto, may nakita na naman akong isda, oh. Oh, laking tilapia, oh. Oh, laking tilapia, patay. Yung sangsang amoy dito. Ito pa isda, oh. Ganda ng isda, oh. Ano to, yung tawag dito? Danggit. May patay na isda, guys. Ayan, oh, hanggang dulo, hanggang dulo sa ano. Daming isda na patay. Meron pa ako. Parang may ulo pa ng ano to, oh. Ulo ng itik. Ulo ng itik. Yung ulo pa ng itik. Ay, ito, isda na naman, oh. Daming patay na isda. Daming kalat dito, guys. Nandito. Dito na lahat ang basura. Oh, sana makapulo tayo ng kayamanan. Ayan, may vape. Oh, Lucky Me, oh. Lucky Me, jampo. So, ayan, may nyug pa. Ayan, shoutout sa mga viewers natin. Shoutout. Oh, meron pa. Alkansya ko rito. Piggy bank dito. Ayan pala yan. Mga lighter, plastic ng biscuit, yung mga sunrocks, plastic ng Milo. Ayan, oh. Plastic ng Skylex, may water lily, may bag pa rito, bag. Oh,
Oh, isda na naman oh. Ayan, may sapatos. Uy, ang daming isda dito. Dalawang isda oh. Ayan, thank you for watching guys. 12 million in the house. Ayan, paki-like naman po ang ating live. Paki-like po, paki-like. Salamat. Ito na naman, isda na naman oh. Napakaraming isda. Patay. Kawawa naman yung tagalinis. Ay, may puti. Palayo na pala tayo. Dito lang. Bawal na doon sa dulo. So ayan, 11 million. Ito ang ngayon ang sitwasyon sa Dolomite Beach. Watch out. Watch out guys. Nasira yan. Ganda ng Dolomite. Gandang bato to ah. Bato ba to? Ganda ng bato ah. Parang ano, malaking garapata. Grabe. Wash out ang ano. Grabe na wash out. Ang pangit talaga. Ayan, oh. Tayo sa entrance na tayo. Napansin nyo guys, yung daming mga basura, oh, mga kahoy. Ayan, paki-like naman po ang ating live. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa mga viewers natin. Ayan, Marisa, shoutout sa iyo dyan. Saan po kayo? Shoutout kay Marisa. Thank you. Paki-like lang po ang ating live. Maraming salamat. So, ayan, pakainit. Ito po ang sitwasyon ngayon, no? Guys. Ayan. Ayan, ang daming kahoy. Daming kahoy, guys, oh. Shoutout kay Marisa. Shoutout. Paki-like lang po ang video natin.
Ayan guys, ito ang sitwasyon natin ngayon guys. Na-wash out guys, na-wash out yung ating Dolomite Beach. Wala yung ganda ng mga Dolomite sand. Wash out. Ayan, shoutout kay Marisa dyan. Shoutout. Ayan, shoutout 7 million.
Sir, shout out. Ayan, mga bisita na. $20 million in the house, 22. Ayan, shout out. Ayan, sa inyo, shout out. Ayan, paki-like naman po ang ating video guys, paki-like. Ayan, maraming salamat. So, ilang bisita na, mga 7, 8. May 8 bisita na guys. Kainit kasi kanina eh, mag-aalos-dos na tayo. 17 million in the house, shout out sa inyo guys. Paki-like lang po ang ano natin. Diyan po sa taas, sa may kanan, may 3 dot dyan. Kaya paki-like. Shout out po kayo, shout out sa inyo. Comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shout out natin. Ayan, may malaking ano tayo doon, kahoy. Na-wash out yung ating Dolomite Beach. Sayang, ang ganda pa naman. Kawawa yung tagalinis dito guys, mga Stero Ranger natin. Ganda nito. Dapat. Sapatos pa. Hello guys! Shout out sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kababayan natin sa abroad, shout out. May love shout out sa inyo. Ayan, ingat kayo dyan. Ayan guys, nandito tayo sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan, update lang sa mga sitwasyon dito guys. Grabe oh. Ganda oh. Ang kuskus ng ano oh. Kuskus ng bandero oh, mga kawali oh.
namamatay ang signal. Namamatay ang signal. Mga bisita tayo. Ayan, 7 million in the house. Ayan, pakilike po ang ating mga live. Thank you. Ayan lang po. Nandiyan po ang tatlong dots sa kanan, sa taas. Paki-pindot na lang po ang like. Maraming salamat. Viewers na. So, ayan ang sitwasyon natin. No? Tulad na sinabi ko sa inyo kanina, ang daming basura. Saro-saro, may mga kahoy, ano ng nyog, kawayan, labanan ng mga bote ng soft drinks. Kanina maraming patay na isda.
Aming barko. Abangan nyo ako guys, magla-live ako sa Pasig River Esplanade. Guys. Tingnan naman natin yung sitwasyon doon guys. Kung binahaba ron, marami bang dumi, kung makalat ba, may nasira ba nung habagat. Silipin natin mamaya. Silipin natin mamaya. Ganda naman dito. No? So ayan guys, lapit na tayo mag-end. Isang oras na yata tayo. So ayan o, ganyan ang sitwasyon dito guys. Ganyan ang sitwasyon dito, medyo na-wash out yung ating Dolomite Sand. Grabe. Ayan. May mga bisita rin tayo. Kanina wala.
siya dito guys. Tingnan nyo. Watch out. Dito sa bandang unahan, medyo okay pa yung It's pahinga muna tayo. Pahinga. Init guys. Buti na lang malakas yung hangin. Pahinga muna tayo dito.
Maganda tayo guys. Maganda. Thank you for watching guys. Maganda tayo. Punta tayo sa punta tayo sa punta tayo sa Pasig River Esplanade. So, thank you for watching guys. Bye. Love you all. Sarap ng hangin dito. Shout out sa inyo. Shout out. Dito tayo sa Dolomite Beach. Thank you for watching guys. Pakilike lang po ang video natin. Shout out sa inyo guys. Shout out.
Daming basura guys. Yan ang sitwasyon dito ngayon sa Dolomite Beach. Mapapansin nyo guys. Pangina sa basura guys, no? So ayan, shoutout sa mga kababayan natin. Sa mga bahay dito. High tide tayo. High tide. Ayan, basura guys. So pupunta na tayo guys. So pupunta na tayo sa Pasig River Esplanade. Abangan nyo ako doon guys. Ayan, 6 million in the house. Pakilike po ang ating live. Thank you. Yan po ang sitwasyon dito guys. Yan po ang sitwasyon dito guys sa Dolomite Beach. Guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Shoutout sa inyo dyan guys, mga kababayan natin sa abroad. Shoutout sa inyo, mga Pilipino community sa abroad. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo. Meron tayong bisita. Bisita tayong foreigner guys. So, ayan, picture.
Tayo kaya natin mag-ano, 3 PM dito. Ginagawa ito guys. Bagong gawa. Mag-end na tayo guys. Mag-end na tayo.